So based on Honda is yung first maintenance niya is nasa 1,000 kilometers. Depende yun guys kung anong mauuna, o kung yung 1,000 kilometers or yung 3 months. So shoutout nga pala kay Melvin Garganta of Mervs TV. Yo, what's up guys? Timing Chain here and welcome to my vlog. So ngayon guys, we're heading to Iloilo City again. Sama ko si Irresistible. So bali first maintenance ni Shade mamaya yung motor natin. So around 973 kilometers na siya. So based on Honda is yung first maintenance niya is nasa 1,000 kilometers. Depende yun guys kung anong mauuna, o kung yung 1,000 kilometers or yung 3 months. So since nga hindi pa nag 1 month si Shade, naka 974 na tayo, then papuntang Iloilo City mga around 40 kilometers. So more than 1,000 kilometers na siya. So mamaya dadalhin natin siya sa Honda kung anong kailangan gawin para sa ating motor. So sa tingin ko guys, i-change oil or hindi ko alam kung i-adjust pa yung valve clearance niya. So tingnan natin mamaya. So ano nga bang importansya ng maintenance guys? Syempre, kung may motor tayo, dapat may maintenance, lalo na kapag ginagamit natin araw-araw. Turing yung motor nyo na isang relasyon. Relasyon na dapat ingatan. So kung walang maintenance guys, is madaling masira yung ating motor. So example, tulad nito, bago. So kung hindi mo i-maintain to, tapos masisira ka agad, so mapapabayaan na, di ba? Para sa akin, meron dalawang klase ng maintenance. Yung preventive maintenance at yung maintenance kapag sira na, yung aayusin mo na. Pero as of now, since na bago yung motor natin, yung gagawin natin is yung preventive maintenance na tinatawag. So ano nga ba yung preventive maintenance guys? Preventive maintenance is from its root word prevent, ipi-prevent na natin, iiwasan na natin yung mga sira, di ba? Namiss ko si Shade ah. So bali guys, since na wala pa siyang ORCR, hindi ko pa siya maibabiyahe ng malayo masyado, and minsan mahirap na, sa lalo na kapag may LTO. So shoutout nga pala kay Melvin Garganta of Mervs TV, isang kapwa nating Pinoy na sikat na vlogger sa Saudi Arabia. So yun, nabangan nyo yung collaboration namin guys, kasi uwi siya dito sa Iloilo. So tingnan natin kung ano mangyayari sa collab na yun. So alright, so yung sa akin guys, yung gagawin ko sana dito is ako na yung mag-maintenance. Yun nga lang, based on Honda, may coupon silang binigay sa akin, and 3 coupon yun. So dapat yung 3 first 3 maintenance niya is dapat sila yung gumawa. Kasi nga, kung meron isa sa coupon na hindi magamit, voided na yung warranty ng motor. So sayang din naman, di ba? 1 year mo naman yon. So kaya napagpasyahan ko na dagyan na nga sa Honda, since na free din naman yung service nila, kasi nga under warranty pa yung motor. So yun, tingnan natin mamaya guys kung ano yung gagawin nila sa motor. Pero I'm sure na i-change oil to. Hindi ko kayo alam kung ano pang ibang gagawin nila. So sa akin nga,
ipapa-adjust ko sana yung valve clearance, pero depende din sa mekaniko guys kung advisable ba yon. So takbong pogi lang muna tayo ngayon guys. 60 to 70. Pero hindi ko alam guys kung ano nga ba yung dapat na pag-break in ng motor. So kung may alam kayo, just comment down below kung ano nga ba yung tamang pag-break in ng motor, kung hinahataw ba or dapat dahan-dahan muna. Hindi ko alam. Pero based on my preference, hinahataw ko. Pero hindi yung hataw na mula first gear hanggang fifth gear full throttle. Yung hataw na kapag nakabuero na yung motor, yung nasa fifth gear ka na, tapos dun kumaga birahin mo ng bira yung nasa fifth gear ka. So hindi ko alam guys kung tama yon or mali yon, kasi depende din naman siguro sa tao kung ano yung pagkakaintindi niya ng tinatawag na break-in. Pero maraming nagsasabi sa akin guys na mali daw yun. Pero para sa akin mas mabuti nang hatawin mo yung motor kaysa dahan-dahanin mo, di ba? Kasi meron naman siyang 1 year warranty. So kung masira yung makina, balik natin, di ba? Kaysa naman matapos yung warranty niya sa kadahan-dahan natin, tapos pagkahataw natin doon masisira yung motor. So paano mo pa magagamit yung warranty kung tapos na, di ba? So based on me guys depende din naman sa tao yun, depende sa owner yun. Kumbaga nga, sabi nila, kanyang-kanyang trip yun. So tapos guys, yung break-in ko dito, since nga na off-road bike siya, dirt bike siya, dinaan ko talaga ito sa rough road. Pero light yun naman, hindi naman katulad ng ibang hardcore trail rider na hard trail talaga. Pero hilig ko din naman yun. Pero based para sa akin guys nasasayangan kasi ako sa motor. Since nga na brand new siya, so sayang din naman, di ba? Sayang yung forma, tapos matutumbal lang sa trail, sayang yung makina. So kasi guys, kung gusto nyo mag-trail, based on our experience, kasi yung kuya ko nagtitrail at naglaro ng motocross, yung gamit niya is yung kanyang XR200. So yung XR200 guys is yun yung service niya daily. So syempre daily service mo, tapos paglalaroan mo pa sa rough road or sa off-road, so masyadong laspag yung makina. Kumaga sa tao, masyadong pagod yung motor, di ba? Advice ko lang guys sa mga off-road enthusiast dyan na kung gusto nyo mag-trail or mag-motocross, bumili kayo ng spare bike. Yung focus niya is for racetrack lang or for trail only lang, pero ibahin nyo yung inyong daily bike. Kasi guys, di ba, mahirap din naman mag-maintenance nun Example, gagamitin ko ngayon, tapos pagkalinggo may trail, pagkalunes gagamitin mo na naman. So paano makakapagpahinga yung motor mo, diba? Isipin nyo guys ito yung gamit ng makina guys. Isipin nyo yun, aakyat kayo sa bundok na walang daan, diba? I-compare mo yun sa kalsada tulad nito, diba? Sobrang magkaiba yun guys. So, depende din naman yan sa owner pa rin guys, pero based on personal preference din naman yan. Pero based para sa akin guys, yun yung kung gusto mo mag-trail, kumuha ka ng spare bike para doon lang yung focus niya. Okay? So ayun guys, magalayo pang biyahe ito. Update ko na lang kayo mamaya kung nandun na kami sa Honda. Alright. So ngayon guys, papakita ko sa inyo kung okay nga ba yung CRF150L sa traffic. So sana mayroon traffic doon sa dulo guys. Yung maluwag pa yung daan kasi nga maaga pa. Pero sana may traffic para may pakita ko sa inyo kung madali ba siyang isingit, madali ba siyang i-manage sa traffic. Alright. So baka nanimbayo kayo guys na bakit itim yung kinuha kong color, hindi yung pula. Kasi nga sa kanta natin nung last vlog is motor na pula. Pero since nga guys, pero yung dapat talaga napipiliin ko guys is yung pula. Bis nga on irresistible is yung pula is parang for racetrack, parang racing bike yung itsura.
Tapos yung itim, pang service daw yung itsura ng itim. Kaya kasi sibong nagsabi yun hindi ako Pero since nga na walang stock yung pula sa pagkakuha natin ng motor, so yun, itim na lang. Kasi naman wala tayong makuha, di ba? Kasi nga guys, pagbigay ko ng motor na to, rush. So bakit nga ba rush? Kasi nga yung aking XRM110 na si Mandy, nasira. So meron kaming ride ni Papa nun sa Negros. Sa nakita nyo na sa last vlog ko, ride kaming papuntang Negros. So nasira yung motor, wala akong masakyan. So ayun, bumili kami ng bago. Sobrang yaman ni timing chain, no? Pero hindi guys, pero actually matagal na namin plano to na bumili ng bago. Yung dapat na pag-iipunan muna para ma-cash yung motor para walang interest. So since nga na biglang nasira yung isang motor, yun, pinag-down na lang yung naipon. So eto na siya ngayon, si Shade the Night Fury. So dapat kasi guys, yung pangalan ng motor na to is toothless. So kaso nga lang, since na toothless, baka maubos yung ngipin ko dito sa kakasemblang. So kaya Shade na lang yung pinangalan ko sa kanya. So for me, parang okay din naman siya sa traffic. Pero light traffic pa lang din naman to. Kung mahilig ka sa CRF150L, marami pa akong content na gagawin tungkol dito. I-share ko sa inyo lahat ng experience ko dito, mga issues kung meron man. Basta i-share ko lahat for the reference din ng ibang owners. Binabanking pa nga So yun guys, update ko na lang kayo ulit kung malapit na ako or nandun na ako sa mismong Honda. So ito na, Honda, this marketing to exam. So bali dito na tayo ngayon guys sa to exam Honda. So hinihintay na lang natin na ma-service na yung ating motor. Yan, kasunod niyan is yung ating motor na. So update mo na kayo guys. So yun guys, bali unfortunately hindi tayo naka-video ng maayos kasi nga pinagbawalan tayo ng guard na mag-video sa loob ng service center ng Honda. So bali sasabihin ko na guys kung ano yung ginawa ng mekaniko sa motor natin. So bali unang-unang ginawa niya guys is nag-drain siya ng oil. Bali nag-change oil siya. Yung gamit kong oil is yung Honda oil na 10W30, yung hindi fully synthetic, yung tinatawag nila na Honda Gold. So tapos in-adjust yung kadena natin. So yun yung ginawa nila guys on their first maintenance. Sa first maintenance ng motor natin, tinanong ko rin kay kuya kung normal ba sa isang CRF yung tunog ng makina niya na medyo maingay. And based on the Honda mechanic is normal na naman daw, since nga na fuel injected siya. Kaya ko kasi guys sa valve clearance, pero based sa kanila okay naman daw yung valve clearance ng motor ko, hindi na nila in-adjust. I'm sure marami pa tayong gagawing content kasama yung motor na to. So right, maraming salamat sa panonood. Huwag mong kalimutan mag-subscribe sa channel ko para maging updated ka sa mga videos tungkol sa CRF at sa ibang motor. I think dito ko natatapusin yung vlog na to guys. Maraming salamat. Maraming salamat po. Very much.
So yun, stay tuned lang sa aking channel guys para sa mga upcoming vlogs. Malamang kasama pa natin to si Shade, and hopefully makasama pa rin natin si Mandy sa ating mga vlog. Ayun, alright, yun guys, ride safe palagi, ingat tayo sa daan. Timing chain here, bye bye.